Hey, what is up guys? Ngayon, kukunin natin yung kakatil na bibili natin. Tara, samahan nyo kami. Let's go. So yun guys, kukunin muna namin yung pera sa Palawan. Then kukunin na namin yung ibon. Salamat pala kay Boss Wilmer Figueroa sa sponsor niya ng kakatil sa atin. Hours na yun dito. Salamat. Kunin muna natin yung pera. Wow. Yun guys, nakuha na natin yung pera. Ulit nagpapasalamat ako kay Boss Wilmer Figueroa sa pag-sponsor sa atin ng kakatil. Tara guys, meet upin na natin yung pagkukunan ko ng kakatil. Samahan niyo ako. Let's go. Hey! So yun guys, what is up? Malapit na kami sa meet up place ng pagkukunan natin ng ibon. Update na lang kami mamaya kapag nakuha na natin. Thank you. Great! So yan guys, nakuha na namin yung kakatil. Hindi ko na na-videoan kasi nagmamadali sila. Tara guys, iuwi na natin yung birdie natin. What is up guys? Kakarating lang namin, nakuha ko na yung kakatil natin or si Cookie. Siguro umalis kami mga 4. Kakarating lang namin mga 6 na siguro or 7, hindi ko rin alam. Set up natin yung box niya ngayon guys. Tara, tulungan niyo ako. Let's go. Guys, yung binili pala natin na kakatil kay Sir Edwin Ubanan is, ang line niya ay white face cinnamon pearl kakatil guys. Yun yung line niya. Ito, i-attach ko dito sa taas yung picture niya, picture ng nanay at tatay niya. Siguro ganyan yung magiging itsura niya paglaki niya. Sana mapalaki ko siya ng maayos at matrain ko rin siya para makapag free flight din kami balang araw.
Shoutout din pala guys kay Tita Marife Sagusyo at Riami Sagusyo. Sila yung tumutulong sa akin para dumami at madagdagan yung mga subscribers ko. At kung hindi rin dahil sa kanila, hindi ako gagana gumawa ng video. Kundi rin dahil sa inyo guys, hindi ko maabot to kung ano mang meron ako ngayon. Hindi, joke lang. Advance din kasi ako mag-isip guys. Kahit konti lang yung subscribers ko, iniisip ko marami pa rin nanonood sa akin. Yun lang. Hobby is the best policy. Mag-alaga ka lang na mag-alaga. Okay lang na marami kang alaga. Okay lang kahit di mo alagaan yung sarili mo, basta marami kang alaga. Power. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. So yun guys, unboxing na natin yung binili natin na cockatiel. Halos kakauwi lang din namin. So ito na guys, ready na ba kayo? Ito na siya. Hello Cookie, come to Papa. So ito siya guys. Si Cookie ay isang cockatiel, cinnamon pearl white face cockatiel. Yan siya. Napakaangas niya guys, napakaganda niya. Diyan guys ay medyo stress pa kasi siya sa biyahe guys, kaya ganyan pa siya. Hello Cookie, napakabait niyan guys. Yun nga lang, hindi pa siya sanay ng hand feed kasi kakakuha lang sa kanya sa nest box. Hindi siya na hand feed ng seller, sa nanay pa rin siya ata kumakain. Yan siya guys. Say hi Cookie. So yun guys, pagpapahingayin muna namin si Cookie. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Patrick is out. Peace!